Welcome sa aming Tbrothers Tools What's in the Box video. Ang power tool na papakita namin ngayon ay ang Makita 9533 angle grinder. Check natin yung size ng box. Ang haba 12 inches, ang lapad 5 inches, ang taas 5 inches. Check na natin yung laman ng box. Manual, warranty card, spanner wrench, in unit. Ito ang kanyang manual. Warranty card, spanner wrench. Ito na yung unit. Ito yung guide cover, inner outer flange. Ito yung lock. Slim alloy body po siya. Ito yung sa carbon brush. Made in Japan po. Ito yung toggle switch. .5 meters na wire. Flat plug with ground clamp.